Sumailalim sa pagsasanay sa cardiopulmonary resuscitation or CPR ang mga frontliner at barangay health workers or BHWs ng Dagupan City upang higit na mapalakas ang kanilang kakayahan sa pagtugon sa mga medikal na emerhensiya, partikular sa mga kaso ng cardiac arrest. Sinagawa ang pagsasanay sa Dagupan City National High School sa ilalim ng programang Maging CPR Ready Barangay Na ng Philippine Heart Association or PHA Council on Cardiopulmonary Resuscitation or CPR North Luzon Chapter sa pangunguna ng mga cardiologists at kinatawan ng samahan. Mahalaga umano ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa basic life support upang madagdagan ang bilang ng mga individual na may kakayahang makapagbigay ng agarang tulong habang hinihintay ang pagdating ng mga profesional na takapagligtas o mga medical responder. Bahagi ang pagsasanay sa mas malawak na kampanya ng Philippine Heart Associations na naglalayong gawing mas handa ang mga barangay sa buong bansa sa pagresponde sa mga sakuna at iba pang sitwasyong nagbabanta sa buhay. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Aison Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.